Pinatatakbo na sa MRT ang kontrobersyal na Dalian trains matapos matengga ng 3 taon. Mas komportable raw ito. Pero nasa test run pa ang trainset at tuwing off-peak hours lang, bumabiyahe. Live mula sa Quezon City, may report si Saleema Refran. Saleema? Jessica, 2015 pa nga sinimulang i-deliver sa bansa itong mga Dalian train. Pero nitong isang linggo lang sinimulang gamitin ang mga ito ng araw-araw. Yan ay matapos ng pumasa ang mga Dalian train sa patong-patong na mga pagsusuri. Matapos ang 3 taon, may isang Dalian train nang umaandar sa linya ng MRT 3. Wala masyadong pinagkaiba ang loob nito sa kasalukuyang mga bagon ng MRT. Pero mas maaliwalas ito dahil ngayon lang nagagamit. Marami ang mga hawakan. May locator map ng mga stasyon at kalapit na ibang train systems tulad ng LRT 2, PNR South Line at LRT 1. Ang bawat pinto may fire extinguisher. May emergency call button para makausap ang driver at manual opening lever para buksan ang mga pinto. Ang wheelchair area may kasamang restraints. 48 ang bilang ng mga bagon na binili ng pamahalaan mula sa CRRC Dalian. Pero sa ngayon, 3 bagon o isang trainset pa lamang yung tinetest run sa linya ng MRT. Ayon sa DOTR, nasa 1,182 ang bilang ng mga pasahero na kayang isakay ng isang trainset ng Dalian. Dahil nasa testing phase pa, may kasamang engineer mula sa CRRC Dalian sa tren para mag-troubleshoot. Kailangan ito makakumpleto ng 150 hours sa linya. Pero tuwing off-peak hours o sa pagitan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon lang, ito masasakyan. Malamig. Comfortable. At hindi siksikan. Medyo pinong-pino yung takbo niya, hindi medyo magalaw. Dapat noong pasana ginawa nila yun. Bago isinalang sa test run, dumaan sa 6 na level ng audit, assessment at validation ng Dalian trains. Matatanda ang naging issue noon ang bigat at compatibility ng Dalian train sa MRT system, kaya hindi ito agad nagamit. Wala na tayong problema ngayon at yan ay na-confirm nung ating certification coming from Toshiba Infrastructure Systems na yung mga observations sa TUV Rhineland report ay naisara na. Sa ngayon, 45 Dalian trains ang nasa ilalim ng iba't ibang level ng 1,000-kilometer validation run sa 17-kilometrong release ng MRT tuwing walang operasyon. Sa pagpasok ng maintenance provider na Sumitomo Corporation, isa sa ilalim sa rehabilitasyon ang mga tren. Ire-review rin daw nila ang Dalian trains. Jessica, umaasa nga ang DOTR na pagdating ng Pasko, 4 na train sets o 12 bagon ng Dalian na ang umaandar sa linya ng MRT. Jessica. Saleema, ano nangyari dun sa mga safety concern dati na masyadong mabigat yung mga Dalian train na yan para dun sa medyo mapurol na release, no? Lalo't hindi akma, no? Magkaiba yung brand at yung type ng mga tren ng existing na sa MRT doon sa release mismo. Anong ginawa nila para masigurong ligtas itong mga Dalian train na ito? Jessica, dumaan nga sa patong-patong ng mga pagsusuri itong Dalian trains. No? Unang-una, dumaan yan dun sa independent audit ng TUV Rhineland kung saan nga na-identify yung mga areas of concern na kailangan namang i-adjust ng CRRC Dalian. Yan nga yung nangyari naman nitong bandang Agosto kung saan nga inayos yung ilang bahagi ng mga tren para maging compatible doon sa riles, doon sa sistema at maging doon sa maintenance equipment ng MRT. Ang sinasabi sa atin ngayon ng DOTR ni USEC TJ Batan, wala ng problema dahil nga naman nakita nila sobrang dami ng pinagdaanan. Jessica, 6 na level ng review, assessment, audit, and validation and verification yung pinagdaanan ng mga trend na yan para nga maging compatible, maging okay at maging
secure at safe para sa mga pasahero. At itong mismong test run na ginagawa ngayon, 150 hours, ay para masiguro ng kakayanin nung tren at maganda yung kanyang response doon sa kondisyon nung relays. Ito naman mga relays na to, Jessica, no? Yan ay magiging bahagi nung overall rehabilitation na gagawin naman ng Sumitomo doon sa buong sistema, buong MRT system. Magsisimula na yan very, very soon, Jessica. So nabalik din sa Sumitomo kasi yan na yung original na kumpanyang nag-supply at nag-maintain ng original na MRT. Tapos ni-reject yan, no? Nung nagpaso yung kanilang kontrata. Ni-reject yan ng gobyerno at that time. Pero ngayon, balik din pala sa Sumitomo. Yun ang nangyari, Jessica, no? May pag-uusap ngayon ng Pilipinas and Japan with JICA para nga makautang tayo ng nasa 18 billion pesos doon sa buong proseso ng rehabilitation. At ang magsasagawa niyan starting soon, no? At in fact, tomorrow na yung pirmahan ng loan agreement with Japan. Itong ang Sumitomo, Jessica. Kasi ang alam ko dyan sa mga train system sa Lima, no, kung anong bansa yung naglagay, yan din dapat ang may parts, yung maintenance. So in this case, you have a Japanese-made railway system and Japanese-made trains, except itong Dalian nga na Chinese. Itong pinanggalingan ito. Paano kaya yung compatibility ng Chinese train dun sa Japanese railway and the Japanese MRT system? Dahil Sumitomo nga. Wala kayang mismatch yan na Saleema? Jessica, yan yung magiging bahagi nung ginagawa nga ngayon na test run, no, dun sa mismong relays nitong Dalian, no. Ang Sumitomo ay magiging bahagi din dun sa end part, no, nitong mismong mga test run. Dadaan din itong mga Dalian trains doon sa review naman ng Sumitomo. So makikita natin na magiging kumbaga gusto nilang mangyari na talagang compatible yung lahat ng bahagi nitong MRT system. Kasi kung matatandaan mo, Jessica, no, sa simula't simula pa lang talagang modified system kasi talaga itong MRT. Iba't iba din yung type niya na meron tayong level na nasa itaas yung train, may level na street level, bababa siya dun sa underground, no? So, iba-iba kasi din talaga yung kondisyon. At maging yung mga yan ay kailangan na i-consider din, no, ng Sumitomo para nga dun sa mangyayaring rehabilitation, integration na rin eventually nito mga Dalian trains, Jessica. Okay, maraming salamat sa'yo, Saleema Refran.